mangga, mais, talong, okra, isda, bulad, bahaw, sausawan. Ready na ang mukbang. Mukbang challenge. Ano tawag siya? What's up guys? Oh, may nag-vision tanan so mukbang dili karon. Mukbang. So ang among pagkaon karong gabi una kay mangga, Mais, is, okra, talong, cheese, isda. Tuhaw nga kanon, bulad, sausawan. bahaw. So karong gabi una is magmukbang nami. So, nakakabon mi guys. So magmukbang na ta. So, na natong hungit-hungit o kaon-kaon o. First mo kaon niya. So ako unang kaunon kay ang isda. Isda. Ako kaon na okra. Dagdag laway. Sarap oh. Talong. So guys, among sausawan is Tita May. Made in Philippines. Bahaw. Next step na to guys, bulad. Okay, by step may naman pagkaon para saan eh. Second step. So bulad. So, ang proper din ang pagkaon sa isda guys, nga yan guys, oh. Dapat mo, lagi sa isda sa guys, baka malasahan yung mga kuwan ba, ang isda. Ang lamig, guys.
kahit sa akong kamera kayo. Paano daw ko ka ng atrap ng Ika Homes. Sarap siya. Sarap! Sarap! Sarap siya, parang siyang kanin. Ulan. Ulan. Semua bulat lah. Sarap. Aya, wala nagkauntayan ako istorya about sa mais. Mais daw yagi ka na sa kanya sa the world. From the world of Bisaya. Di ka na siya sa Bicolanong Isoy. Pagkatapos siya, Bicolanong Isoy ya, nagbaktas. Kayong siyang umahan. Agbas siya ya. Karon, wala na naghagbas daw siya ya. Ano na lahi? Mais sa kabok. Pagkaman, sagani niya guys. Wala gilapsan, wala gitikbas. Sabi niya buwan. Walang tikbas. Pagkaman na na, past the 3 months, dakong mais. Limpong nga. Ang nisunod, the egg. Corny ng joke do. Tang nang nang. Fast forward. Next to... Yeah. Ano ba? Naamin nakis. Nakis. With cheese. Oo. So lamin niya mong pagkasugban mo kay one siya. Katamtaman lamang. Sa Bisaya, hilaw-hilaw nga luto-luto. Uy, lahat-lahat na siya na siya. Lubog naman siguro. Mais with cheese. Kahi guys. Hindi ko na nasasawan. Ano mo try? Try na ako.
maludat eh. Nasa na maludat. Sige. Gusto ko buot-buot, gusto ko yung- Ako yung- Ay, di pa abot na ako sa buwan pa ka. Ang liban na. Tsaka. Shout out dahil kay Mona. Kamuna. Kay Mona Alawi. Joke lang man. Lodi kayo na ako to guys. Joke lang. Joke lang kasi after. Sa tungkol. Lubuon na, lagi mo sa lubuon guys. Ano po yung dito? Gusto sunod natin challenge ka. So tayo upang guys kutsinta. Magbuhat may kutsinta upang. Gusto mo kaya? Busog na ka daw. Busog na daw kami. Kung kayo naman natunga ang mais, ang talong, ang okra, ang isda, ang bunyag. Pero guys, kilamihan ko sa ano kaya? Mangga. Tatay sa mga kaubay. So, word to bigay. Alam mo na ba tayo nga mukbang guys? Word to bigay. Okra. Okra si okray. Hi, welcome to our channel. For this year, nag-vlog ko na kayo. So, wala na naman vlog. May maisip na ko. For now, mais, okra, talong, Gusto nga kalansay. isda, Nagpasalamat din sa nagasagay. nagpasalamat din sa mga naghatag ng mais, mangga, bulan, pagpapalinda. Salamat sa inyo. So guys, tagay sa tanong guys, kami tayo i-share sa mga like sa among YouTube channel. Dagdag salamat. Okay, guys.
guys sa mukbang. Mga nabili pero hindi makaya. Napay mais, okra, isda, hindi makaya guys kay gamay ra ang stomach siya. So doon tanan guys, nagkakaroon salamat sa garagatan, nag-like, nag-share, nag-review, tanan sa Facebook, sa mga YouTube channel, nagkakaroon salamat guys. Hangtod sa sunod panahon. Og shout out di ay kay Angel Palaner. Shout out ka rin mo. og shout out mo di ay sa among sponsor sa among ang mukbang. Daghan kayong salamat. Og hangtod sa sunod. Bye-bye!